Magandang lalaki po ulit kayo sa akin. By the way, andito naman po si Official Vlog para po magbigay po ng kunting ideya. At ang topic po natin ngayon, basic wiring po sa rep or freezer. Yan, tuturo ko po sa inyo. Diba sabi ko po naman yung content ko po ay electrical, mechanical, electronic, saka sa plumbing. Plumbing ang tawag nila dito sa mga tubiro. Okay guys, nandito po naman tayo para ituro ko po sa inyo yung basic wiring para po sa refrigerator or freezer man yan. Okay po, ito po okay, tuturo ko po sa inyo. Basic po to, tandaan nyo po Iyan yung, okay, start na po. Simula sa line, didiretso po yung isang linya sa line natin sa 220 volts didiretso po doon tayo sa door switch. Di ba may nakita ko po doon sa rep, may switch po doon. Pag sinara mo, binukas mo, bukas sara, iilaw. Di ba pag sinarado mo, iilaw. Pag binuksan mo, iilaw. Pag sinarado mo yung rep, mamamatay. Yan po yan. Ayan po yung ilaw, nakita mo yung ilaw, door switch. Tapos may thermostat. Isang linya po galing sa line, mapupunta sa switch. Tapos isang switch po, didiretso po naman sa thermostat. Yung thermostat po naman, didiretso po sa relay. Ayan. At saka po yung lamp po, yung isang po sa OLP, didiretso po isang linya doon sa OLP. Yung OLP po yan po yung sabihin ng overload protection. Usually magkadikit po yung, pag tinignan yung rep, magkadikit po na po doon yung OLP sa relay. Inihiwalay ko lang po dito para po pakita sa inyo yung wiring. Ayan po, may thermostat po tayo. Yung thermostat naman po galing po sa isang wire ng OLP, didiretso po sa common. At meron po dito ng from common naman sa R, pupunta po sa relay. Yan po yung R po yung tinatawag na running. At yan pong S, yan po yung starting. Okay po. Isa pa pong trivia, pag tinister mo po yung running saka starting, dapat may value yan. May measure yan kung ilang ohms Saka yung starting to common, meron din po yan. Okay po. Basta mas malaki ang value po ng R saka S. Pag halimbawa starting po sa common, mababa po yung resistance yan. Okay po, pag pinagsama po naman yung yung RNS, ganun din po. Kailangan may continuity sila or reading. Pag tinisting niyo po yung tawag ito, yung starting sa running, pag wala pong continuity, sira na po yung inyong compressor. Ibig sabihin open. Okay po, yan po isang trivia. Asa pa pong trivia bibigay po sa inyo, pag ang compressor niyo po ay high current, sira na po yung inyong compressor Saka pag hinawakan niyo po yung compressor na hindi siya umaalog-alog, walang vibration, sira na po yung compressor niyo. At isa pa po naman ulit po, pag halimbawa ginuhanan po ng amperahe yung inyong compressor, meron po makita ko na 0.3 hanggang 0.5 ampere, good po yan. Pero pag lumampas na po yan ng mga 3, high current na po yan, sira na po yung compressor nyo. Okay ba? Yan, ito po yung wiring ulit. Ayan, nakikita mo. Pag tinan nyo po mabuti, screenshot nyo. Yan po ang pag-wiring po sa refrigerator o freezer. Okay guys, maraming salamat po. Sana po may ayan, isa pa po pala. Ayan Ayan po yung may nakita ko na C, common, R, running, starting. Kabisado na po ito ng mga refrigeration or air conditioning technician. Ko lang sa dia. Isa pang trivia po pala, yung pong pag binuksan nyo po yung rep, yung halos magkasama po sa isang yung OLP saka yung relay. Ayan, nakita mo yung kulay itim. Iniwalay ko po lang dito para po malaman yung wiring. Okay po. Ayan. Pakita ko po sa screenshot nyo po yung wiring. Basic po yan Ayan. Yung earth, hindi ko pa po ikinakabit. Yung earth na po doon po, diretso doon sa earth dyan. Ito nyo po mabuti guys Ayan. Ayan, tingnan mo po bote. Hinahabaan ko po yung pagbablog ko po para po sa mga sa tutorial. Pero pag mga upload ko po na maiksi, hindi po tutorial yun. Sa actual base na po sa site. Okay po. Ito po yung hinaharap ko para po ito sa mga baguhan para matuto po.
Okay guys, maraming salamat po guys. Sana po may natuto kayo kahit unti. Ito po yung rep and pressure basic wiring. Okay po guys. Maraming salamat po. Good luck and bye-bye. God bless.